sa Facebook nito. Ha? Facebook. Okay, nandito naman to. Pasok, pasok. Baka mag-lag tayo. Pasok. Kakapabos lang ang load ko ah. Chin-chin ang naman. Pagka-Jin! Hey! Lipat na kayo. One view kasi wala. Ayan sa mga followers sa Facebook. 6 million viewers, hello. Tol Julius. Salot. Ispiras na tol. Bukas na yung anib. Ate Bidang. Ako yung kanya sa lang ngayon kasi Paos. Rico Ilagan, hello. Hello. Salot tol, tol, salot. And when I see you, Sayang eh, hindi ako kumintong sa'yo kanina. Long Tama. live Paul. Happy birthday kay Ate Mayang. Sayang eh. Doon sa bahay. Hindi ako 50 daw kaya ano. Sa bahay. Kaya po na isaya mo. Kaya pa ako dito. Yung birthday. Kaya pa ako dito. Hello, Jesus. Oo, dito. Hindi mo nakataya dito kanina. Welcome. Siako. Hello, Jason. Okay. Kuya Rene, pan Jason, hello. Yo, thank you. Thank you. Okay. Pero kung nakataya ko lahat, 150 sana. River, TGP. Thank you, thank you. Kaya nga eh. Salamat, pre. Ate Maris, hello. John Lorenzo, hello. Hello. 34 million viewers, hello. Thank you, Oh, thank you. 26, kaya mo. Hello, Ate Bidang, sabi natin Maris. Maris, I love you. Ah, sige. Ha? Hello po, thank you po sa inyo. 200. May backup dancer. Billy Lawag. Oh, sige, sige. Frank Jason, Para hello. malaki pag tumama. Hello, hello. Okay. Next po, si Oh, Chin-chin. sige. Ram's Journey, sabi bigay ni ko Tol mamaya. Julius. Meron, kalakas. Hello. Hey, I love you too. Ano yun? Ate Bidang, sabi ni Ate Maris. Karutman, nilamig ako tol. History, according to our geography, Manila is a capital city. Starting point from the other country. Metro Manila is a city. Caloocan, Pasay, Makati, Marikina, Pasig, Zapote, Malabon, Las Piñas, Parañaque, from the north, Batanes, Apare, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Isabela, Cagayan Valley, Mountain Province, La Union, Baguio City, Nueva Vizcaya, Tarlac, Pangasinan, Pampanga, Zambales, Bataan, Abra, Bulacan, Cavite, Batangas, Laguna, now it's over Pag-singer, dito ka. Camarines Norte, Quezon, Albay, Camarines Sur, Itanduanes, Masbate, Sogon, and we have 3 islands more. Mindoro, Marinduque, Umblon, then down to Visayan Shore, famous to
sugar, coconut, and corn. Ay, very good. Salamat po, Ramos Johnny. Kuya Eman. Salamat. Salamat sa padikit kanina ni Gatcho. Ilong-ilong kapisa ka ng bigit. Palawan, Negros, Bacolod, Igo. Kuya Eman, hi. Hi, chill daw. Let's go to the land. Ham Johnny. Son pa rin, Jason. Salot. Oh, salot. Salot po. Long live. Pagdawi puto, anong kusang sumigaw. Kagiyang tipuro, imitan sa amin. And the three provinces of Davao. Davao, Soria, Tangil, Norte, Cotabato, Danao, Surutao, Tawe. Ay, yeah. Shoutout sa mga silent viewers. History. At sa aking asawa na silent viewers. Manila, Malis na mo yung mga ano, papakulay para alam natin yung papasalamatan natin. all tourists are invited to see. According to our Pati yung mga, pati yung mga nagko-comment. Salamat ka, James. Nalista mo. Para shoutout natin silang lahat. Kuya James ko, I love you. Kabakpak, hello po, I miss you. Ito, amateur na amateur. Kabakpak, hello. Kabakpak, ate. Ate Yet. Ate Bidang, miss you. Sabi ni Kabakpak. Ay, wala. Tol, thank you, Tol. Thank you. Kuya Julio, thank you po. She was my woman. As she received me, I was in the world of my mind. Ba't di ka napipindot? Ayaw. Delilah. Delilah. Yan! Windows Sam, thank you! Thank you, Kuya Joel, sabi ni Kalakas TV. Ate Maris, Kuya Iman. Hello! Asil. Kabakbak, hello! Kuya Noli. Georgie Note. Thank you po sa padsyo ninyo. Ano? Nanliligaw. If Hello po, Jagalan. Juggernaut, shut up. I felt the night on my thank you. she was no more. Ano baka rin ko sabi? Juggernaut, naliligaw. Thank you. Shoutout po! Kuya Eman, hello po. Oh, before we come to break down the door. Kuya Ruel. Paos. Kuya Ruel. Kuya Jagger, hello po. Jagger. Ate Yet. Ito ba yun? Kuya Juggernaut? Curry creamy, insectos and something to sweetness. Kuya Eman. Ito po ba yun? Ay, request natin ni ano. Ni Juggernauts. Ate Yet, sabi ni Kuya Julius. Hindi ko po kabisado masyado. Wala bang jacket? Nanliligaw. Yo! Lalamig ka, tol. Oh, may walang jacket siya. Lalamig si Karot. Ate Ginny Vlog, yo! O yan daw, sabi ni Kuya Juggernaut. Hindi ko po alam. Ano yun? Hindi ko po alam. Tutugtugin na lang. Tapos mag-show kami. Di alam namin yung tono ko.
Hindi ko po alam. Ala, nagsakulan ng manok. Di alam yung ano. Yung tono. Sorry po. Anong sabi niya? Ate Jenny. Palitan ko na lang po. 92 million viewers. Mega love. Shoutout. Palitan ko na lang. Thank you po sa mga nag-tune in at nasa 10 minutes pa lang tayo. Palitan ko na lang. Kay Juggernuts. Ito. Palitan ko na lang po. Bakit di kaya? Anong kanta? Ayan. Para po sa mga nagmahal. Thank you. Pero naunlog. Lagi na lang kita naaalala. Adi ah. Mula lang tayo Ada. hindi na magkita. Siram sana. Yan na lang daw. Kung ikaw ay nagtatampo. Yo! Thank you po. Ganito, Ingan ka, Ate Jenny. hindi natin Alam mo to? Alam mo to? muli ibalik Thank you. ng pag-ibig. Muli pagbigyan ng pusong nagmamahal. Muli Ito. Lloyd Dumali. Lloyd Dumali song. Lloyd Dumali song daw eh. Mga kanta ni Lloyd Dumali. Hindi Lloyd Dumali. Mga ano yun yan. Ilagyan mo Lloyd Dumali. So, yun! Nasa 100 million views na tayo. Pa-shoutout. Wala nang espiritu. Saglit lang po at pinan natin. Siguro ba? Lloyd Dumali. Carrot, hello! Thank you po, thank you! Ate Yoli sabi ni Kuya Noli, Ate Bidang, Ate Yoli, hello! Ba't malungkot ang birthday? Hindi kasi nabati ng asawa. Check. Ito po, Lloyd Dumali. Bakit yung sino pa? Hindi pa ako nabati ng sangkulon. Tawa kanta. Ano lang pala yung kanta na yun, hindi ka namin kabisado, pero yung ibang kanta, pamilya. Hindi ko lang gagawin ko, ibang mail, maglalay ba ako sa ating Para to sa inyo, Sir Jagger, no? Hello! Walay ka na, Taas. damdamin kong ito sa'yo. Ganito yung kaway niya. Mapanangay, lakad ko nitong puso. Bakit biglang nagbago ka? Ako ba'y nagkulang sa'yo? Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago? Bakit kung sino ba ang siyang marunong magmahal? Ang siyang madalas maiwan nang hindi alam ang dahilan? Bakit kung sino ba ang siyang marunong magmahal? Ang siyang madalas maiwan nang hindi alam ang dahilan? Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago? Thank you! At siyempre, happy birthday kay Ate Maya. Happy birthday, my friend! Salamat po na. Wala ba tayong mga kamay? Naaalala ko ang nagdaan Kailan yun to? kahapon lumisan. Di na malilimutan tayong dalawa. Ako'y nagsumpaan
na sadyang ikaw lang at ako ang siyang magmamahalan. Sayang lang ang pagmamahal na inay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal, ang siyang madalas maiwan nang hindi alam dahilan? Bakit kung sino pa siyang marunong magmahal, ay siyang madalas maiwan nang hindi alam dahilan? Sayang lang ang pagmamahal na inali ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang Tigitol! Salamat. I love you! Ayan, salamat ka dyan, Kahit Yas. close tayo, bibirahin natin yan. Alang-alang sa inyo. Bakit mo nga ito? Kuya James, hello. Sabi ni Karutman. Okay, Thank you, salamat Mari. po. Pamati Marez. Salamat. Amo talaga, Kuya Joel. Sabi ni Kalangas. Kung sino ba ang siyang marunong magmahal, ay siyang madalas maiwan nang hindi alam ang dahilan. Bakit kung sino ba ang siyang marunong magmahal, ay siyang madalas maiwan? Happy birthday sa may birthday dyan. Sabi ni Jet. Dahilan bakit kung sino pa ay siyang madalas maiwan? Alam mo, request ko pa. Sabi ni Kuya Rodney Molina. Dahilan. Thank you po, Kuya Jagger sa Tropa daw. Maring Gison, pasok na ba yung views mo sa Team K? Sabi ni Lin ko. baka pasok na po mamaya siguro. Thank you po sa budget list. Ayan, nice. Sabi ni Kuya Jagger Nalt. Kasi hindi pa. Ayan, salamat Kuya Jagger. Nagpasa ko. Thank you, I love you. Happy birthday po sa iyo. Sobrang naro lumahan. Viewers. Thank you. Hello, like call. Sabi ni Chinchian. Hello, Kuya Jagger. Request ni Pasok na siya like call. Sabi ni Kalangan. Hey! Kuya Jagger, hello. From Mari Pidang. Oy, Kuya Jagger. Ya, salamat Kuya Jagger sa pangulay kay Paring Gison. Ya, maraming salamat. I love you, Kuya Jagger. I love you, Kuya Jagger. Oy, kanta naman daw Shinchen. Sabi ni Kuya Jagger. Hindi naman daw kumanta. Unang niligawan, unang kabiguan, at dyan seryoso ang usapan at pagdadamayan ng tunay at tapat na kaibigan. O mga huwag kaibigan, lubang na maasahan. Oh, di na tayo babata. Thank you. Oy, Ate Gina. Thank you. I love you na, Ate Gina. Ikaw na talaga. Mami, I love you, Mami. Mami, I love you. Ah, salamat kay Daddy. Thank you, Mami and Daddy. Thank you. Yan ang ating mga Hey, come on. Request ni Mero Venturina. Hey. Salamat. Thank you. May 19 minutes pa lang tayo. Hello, Kuya. Ako, Jojo. Salamat. I love you, Jojo. Inabot na ng ayaan na kung saan Hey! Hey, come on. na para bang walang inabukasan. Hey! At Ate, ate, kahatungan at dyan nagsiseryoso ang usapan, ang pagmamayuhan. Hello, Kuya Gatso, sabi ni Kuya Jojo. Ayun, yo, hello. Get out.
Ate Marciana, hello po. Ingat mo lagi ka, Jojo. I love you. Hey! Kaibigan na mga kaalis. Hello, Cholyo. Ayan, request parang Rolly Gomez. Pakantahin daw si Jen. Pabata, kita balik nakahalata. Hey! Hey! Sa mga tweet, unti-unti na tayo nagsasawa. Pero kahit Katang TV. Hoy, Katano, shout out. hanggang sa ngayon, Salamat po. Hoy, Katano, makisayaw ka sa amin. yan ang aking mga tropa. Okay, next, Chin-Chin. Hoy, next si Jen Jen kakanta. Kuya James Q. Shout out Kuya James Q. Miss Hoy, you, Kuya sir. Dang. Shout out, Kuya Congrats. Dang. Salamat sa bagyo na yan. Thank you po. Miss Balit Hoy, Official. miss pa rin. Wow. Miss ka na ni Marocco. Shout out kay Marocco. Gagawa daw kayo ng parto. Part 2 daw pero nasa channel ko. Kuya pula. Kuya pula. Good luck sa inyong magkapatid. Laban lang. Opo. Laban po natin to. Oo, Kuya Dang, kasiyahan. Yo! Yo! Sabi ni Kuya Jojo, congrats, Pins. Babata. Lahalata. Sabi ni Miss Marit Gaha, grabe naman kayo, Kuya Jong. Bakit naman? Ang ganda nga nung views mo nun eh. Hello, Carol. Congrats. Number 2. Wow, sabi ni Kuya Jojo. Wow, number 2 si Karot. 129. Shout out. Thank you po. Kuya Dang. Ayan, Kuya Jaime, hello po. Salamat sa mga Sword family na At si nakatubing. Diet. Ayan, salamat sa lahat. Kakanta na po si Pinchin. O, tingnan mo. Ayan na po, Kuya Jagger, kakanta na Tingnan Kuya mo Jojo. ulit yung yung video. Di ba na maganda yung views mo doon? O, kailangan ng parto yun. Oo. Miss Marit. Pero nasa channel ko. Ano na yun? 50k na yung sunod. Public daw sila dito, sila kapakpak kasama si Alam mo kasi Marco. Badit, yung nagdala nun, yung sing-sing, yung nilagay na Oo. sing-sing. Kuya Dang TV sa Julius de la Cruz. Sabi ni Kuya Dang. Katano sabi ni Kuya Noli. Katano, thank you. Katano, hello po, thank you sabi natin Maris. Grabe ka Kuya Jong, sabi ni Miss Badit. Oo nga, yung sing-sing nagdala nun. Ay, Carrot Man, pastilan ka. Maroko, pasok! Marco, pasok andyan si Miss Maret. Kung kaagaw mo lahat, 141 million viewers! kilala At sa 36 na nagtamsak. hawit na Jamel, Kuwata Mama, shout out. baka sakaling mapakikinggan. Sabi ni Kuya Dang, galing naman kumanta. Oh, magaling yan, nakaupo pa yan, partida. Iba, Oralio. Hello everyone, hello din po. Maraming salamat po sa lahat ng kasali. Ate Iba, sabi ni Kuya Noli. Ano ni Marco, sabi ni Karot Mana. Kuya Dang. Grabe kayo. Sumari pa. Joke lang. Chin-chin, sabi Lalo ni na Kuya. kung nakatayo yan, nakuha, sabi ni Kuya Dang. Mapapansin kaya Sabi ni... sa dami ng iyong ginagawa. Sabi ni Benjet, dapat may survey, sabi ni Yen. Miss Badit, walang iyakan. Hawit na nananawagan. Go, Chin-chin. Go, Chin, go. Sabi ni Kuya Jojo. Go, Chin, go. Ate Yet. Katano. Sabi ni Ate Yet. Sana kapasok ka in views, barriers. Sa mga ulap,
sumisid. Baka po mamaya, pasok na po. Sa likod ng mga Siyempre, maraming salamat sa inyo. kahit sulyap Dahil po sa inyo yun. Lakot ka kay Pangit, Kuya Dang, sabi ni Kuya Junior. Baka- Kasi kagabi, nasa ano na ako, nasa 7,000 plus, 7,000 plus. At si Utol nasa 5,000 plus. Kaya sigurado, baka mamaya, ano na yun, buwan na natin yun. Kaya ako sa bangin para ng iyong sabi. Ha! Ha! Ito ang aking paraan. Di ang magana siya daw ba? Galing naman ni Jinping. So 25 minutes, paring Julius, kulo lang. Kaya Hari na sa tuloy. dami ng iyong Hari ng ginagawa, kulay. kung kaano Ate Pidang, get well Ate soon. Marciana, Get Wilson. Ate Marciana. Oh, Ate Marciana. Get Wilson Get po. well soon po. Darix Official, Oh, Katara. paring Karot. Daring official. Katay di kilo. Okay. Okay po, Ate Black Pidang. Clover, shout out. Black Clover. Sa kanalang hidaraan, nag-aabang sa langit. Ate Marciana. Mga ulap Love, love, love po, sinding. sumisid. Hug Sa from me. likod ng mga tala, kahit sulyap lang Anino ni? Ano ba sa nag-aabang sa langit. Anino? Mga ulap sumisid. Anino ni Louie, shout Sa out. likod ng mga tala, Cindy kahit Love. sulyap Ate Marciana, lang Ate Wilson. Ninang. Yun! Salamat, Tol! Thank you, Tol! Okay, salamat muli, Kuya Diyos. Muli maraming Nakakabay talaga si salamat. Tol. Maria J, hello. Maria J. Maria J. Maria J, hello po. Hello po ka tayo, Thank you, thank you. Kong Tilo, kanta ka Tilo. Kanta ka? Buwan. Kanina, ilan mo na? Hamlet Sumador, shout out. Okay, Kuya Jagger na. Ayan, nagpakanta na si Chintian. Kantaan mo. Ayan. Kantaan mo. Kanta mo. Andito si Kuya Jagger na ka. Yan po muna. Kayo, magluto muna ako eh. Sabi ni Kuya Dang. Sige, Kuya Dang. Ayan, ingat sa pagluluto. Baka ikaw ay mapaso. Para sa inyo, ang panahon sinayang mo. Jagger na ako ng Ilusobrang Patano. Sini Ilusobrang sabi ni Andres Dominador. Ang iyong pagdurusa. Ay, Kuya Julius, mamaya bibilang ko ng pizza si Ate Mayang. Mamaya po. Merindahan mamaya. Abangan po sa vlog ko. Buhay ng paglalasan. Ngunit sabihin mo sa akin kung paano pupuno Buyak sa mga shout out. kukulang ko. Oh, pag-ibig ko. Ate Mayang, anuhan ka. Oy, Ate Maris, pizza lang saka ano. Mamaya may abangan nyo sa ano sa aking vlog. Ayan. Pag-ibig ko'y muli mong pagbigyan. Sana'y malaman mo ang nais ko. Hey! Hey! Ayan, salamat Kuya Julius. Thank you! I-vlog ko po. Ayan. Hey, come on! Para may vlog ako. Kulang na pang bayan ang buhay ko. Oh! Ang isip ko'y iyo. Sumuko sa tukso at kamunduhan. Nice ka, alright. Sabi ni Kalakas TV. Ang Kalakas TV, shout out. Ako'y nagbilig. Hello, Ate Jenny Vlog yan. Salamat sa another pakulay dyan. Yo, thank you! Thank you very much. I love you na talaga. I love you, I love you, I love you. Gini! Ano ba? I love you! Mababawi pa ang nagawa kong mahal. Sana po supportahan niyo po kami hanggang dulo! Gabriel Kalinisan, shout out. Dulo ng laban! Samahan niyo po kami! Buyak TV Vlog, shout out. Osan, thank you from Kuya Julius. Ate Jenny, salamat po from Lincoln. Salamat
from Karutman. Ate Jenny from Marsana. Andi na Ate Jenny Vlog, sabi ni Ate Jenny Vlog, sabi ni Don CB Visual, supporter. Sorry guys, nalita ko, sabi ni Danilo. Okay lang po yan, Danilo. Okay lang po yan. Thank you po. At least nandyan kayo, nakasupport pa. Kuya Noli from Ate Jenny. You're welcome, Ate Mayang from Marciana, Nagdala. Ate Mayang, in love na yan sa akin, sabi ni Ate Maris. Pag-ibig ko'y ngunit Ate Jenny, palipat mo na ang baboy mo, sabi ni Carlman. mabawi ang mga Ate Binang, tumatawa si Kuya Julius. Pag-ibig ko'y ngunit pagbigyan. Sana'y malaman sabi ko ni Jenny. ang dinanais ko. Shout out from Angeles City. From Glecerio, Manavola. Yan, shout out sa taga Angeles City dyan. Kot pansit daw, sabi ni Don Stevie. Ate Yed Kilian, sabi ni Ate Maras. Kalakas TV from Yet. Hello Kuya Julius from Joel Rigasby. Hindi po. Shout out sa inyo lahat dyan, Team Paway from Danilo Bizarra. Maraming salamat po Danilo Bizarra. Ano sabi niya? Weird. Bari, Noli, okay na pala ilan from Kuya Julius. Kuya Joel, pwede mag-smile, ha ha. Kuya Joel, huwag kang simanghot. Kailangan nating umiti. Seryoso. Kuya Joel, love you. Pagsubok, may orient. Ay, pagsubok daw. Pagsubok, orient. Represent by Kuya Jagam. Ayan, pagsubok by Orient Pro. Requested by Kuya Jagam Nauta. Ayan. Antayin natin pagsubok. Go, Kuya Jison from Marquisol Yanda. Bes, ilan kilo gusto mo pantin sabi natin, Gini? Visit lang ang Ate Bola Ate Mayang, lagi naaalala, sabi ni Ate Maris. Karot, isang sako daw, sabi ni Don Stevie. Para Julius, medyo okay na, pero para iba pa ang hangin sa labas, sabi ni Kuya Julius. Kuya Julius, hello, long, sabi ni Kuya Julius. Kuya Julius, Gabriel, Kalinisan. Hi, King from Dario Bizarra. Kuya Joel, okay lang yan, mahal ka naman, sabi natin Maris. Kaya nga lang muna, pre, sabi ni Kuya Joel. Sabi ni Kuya Jagger, shot ba? Mamaya po, baka makapag-shot. Dahil birthday po ni Ate Mayang. Kuya Jagger, birthday ni Ate Mayang today. Kaso malungkot si Ate Mayang kasi di daw siya binabati ni Kuya Poloy. Kuya Noli ako, sabi ni Kuya Bizarra. Sabi ni Kuya Jagger, shot na. Salamat sa shot out kay Nacho Panjo. Maraming salamat po, Rogerio Mandabola. Salamat, welcome po. Oy, Kere, salamat. Salamat po, salamat. Salamat po, Julius, sa pagkulay. Happy birthday, Ate Mayang, sabi ni Ate Jenny. Rogerio, shout out po, love you from Karman. Chiray, salamat po yan, Oli. Salamat po, Chiray. Ate Chiray, thanks from Caracas TV. Happy birthday, Ate Mayang, from Mark Guillermo. Mark Guillermo, shout out. Mami, sabi ni Ate Diyos. Thank you, Ate Chiray, Ate Diyos, from Ate Maris. Ate Diyos, thanks from Caracas TV. Ate Chiray, Diyos, thanks from Ate Marciana. Ate Maris, parang gusto ko matulog si Kuya Diyos. Sabi ni Ate Birang. Ate Diyos, pahanap po yan ang katiwa. Sabi ni Ate Maris. Hey! Hey! Tingman ba to? Punta ka sa harap, Ate Mayang.
Sabi ko yung nilag, ang may birthday ay dapat natin mo sa unahan na. Nakopo! May katapusan, kaya mo yan. Pagkabi ko, Pili, kalimutan ko yung song. Diyan ka lang sa harap, sabi ni Chris, Noli Braga. mga pagsubok. Ayan na po, nasa harap lang may birthday niya. Salamat, salamat! Oh yeah. Salamat, Fred! Happy birthday. Wala na yung mami, baka mamasang na, sabi ni Cornelius. Bawa Idol, yeah. Si Tintin galing, yeah. From here, Magana. Here, shout out from Karutman. Ayun na po, may birthday. Nakasimangot pa rin. Nakasimangot po ang may birthday. Ay, FTV Vlog, shout out. Nagagalak lang po ako. Mag-ano muna po ako, edit. Marie Chris, happy birthday ating mayang. Salamat, salamat! Kasi, Oras 36 minutes, mayroon pa 24 minutes. Mahaba-haba pa po itong live na ito. Yan, pasok-pasok lang po at support na po tayo. Nag-umpisa lang minute ang yun. Happy birthday, Ate Mayang. Enjoy your day, sabi ni Ate Maris. Salamat, Ate Pare kayo, Maris. shout out, Salamat pangit. yun. Sabi ni Happy 16th birthday. Harutman. Too much. So much awisam under from Kuya Dagar. Ano yan? Too much awisam. FCB, hello po, sabi ng ating bidang. Ate Bidang, hindi ako pinagbuksan ng pinto ni Mami Maki Garabia. Gonzales, Ate Sabi Mayang, ko, happy birthday, sabi ni Maki Gonzales. Hey! Sabi ni Kalangas. Hey! Happy birthday, Ate Mayang. Here is TV Vlog. Happy birthday, Ate Mayang. FCB Vlog. Hindi ka naman kumatok dati yun, sabi ni Amo ay, Amo ay Kalakas sabi ni Kalakas TV TV. eh. Alright, Kalakas Kalakas sabi shoutout, ni sabi ni Karutman. Karutman. Happy birthday! Happy birthday! Sabi ni Kuya Happy Noli. birthday pa, sabi ni Kuya Noli Vlog. Ate Maris. I love you, Ate Mayang, sending hug from Ate Maurice. Happy na birthday pa sa Yun, thank you po. At nasa 37. Sabi ni Kalakas, 37 minutes pa lang tayo. Medyo matagal Ate yung Mayang. tumatagal yung minutes natin pag marami nagko-comment. Sabi ni Elvis TV.
manibago. Ang lahat ng Mochi! ito'y pinangako Sabi ni Kuya Noli. pa. Ang nangyari siya nga siya raw ba? Yun! I miss you to, Kuya Jojo! Hello po kay Jogaya. Juggernaut, Juggernaut. Hello sa kay Kuya Juggernaut. Hello po sa inyo. Pwede Oo. ko mismo, sabi ni Kuya Julius. Maki Gonzales, hello po. Sir Jojo. Hello, Rice TV Vlog. Thank you so much po. Ate Maris. Hello, Ate Nicole Manaris. 42 minutes, meron pa tayong ano? Hello, Kuya Mababa Tony. pa. Kuya 18 Tony. minutes pa, 18 minutes. Ababa pa. Yes, I miss you all and I miss you and Julius. hello. Kuya Jojo! Kuya Julius, namimiss ka rin daw ni Kuya Jojo. Carrotman, I love you. Karutman, nasan ka na? Tol, nasaan na kayo, Tol? Saan banda na kayo, Tol? Beijing, Karatman. Nasan na kayo? Puro na Karutman! Beijing, Karatman. Kuya Alasing, sabi ako. Si Otol po nag-i-edit. Makantay daw yung selo, sabi ko kaya Big. At mamaya rin po, pagkatapos ng live ko, mag-i-edit na rin po ako. Kasi may ginawa kami ni Kuya Puloy. Yun! Thank you! Ay, salamat po, Jagger. Ano? Thank you, mga John. Happy Journey! Hello! Thank you so much. Salamat! Salamat! Hey, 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 hey! Ano pa na tayo na? Hey! Selos lang? Thank you po! Thank you! Kuya Jerry, salamat sabi ni Carrotman. Tol, maalon ba, Tol? Kuya Jagger, sabi ni Kuya Lolo Ingat ka, Tol, sa biyahe, Tol. Tol, maalon ba yan sa duyan? Paili ko na kami. Karot, maalon sa duyan, Karot. Maalon sa duyan, maalon! Sasayaw daw Kuya na. James Sabi Q. ni Kuya Vince. Kuya James Q, hello po!
ako kasama, tol. Okay. 47 minutes. Don the Bill, shoutout. Mega love, shoutout. Susunod pa ako live. Thank you po sa mga silent viewers. Hello po. Ayan, mamaya malalaman na natin kung ilan yung naipon natin. Abangan nyo po yung live ni Idol Jappers mamaya. Malalaman na natin yung labanan kung pang ilan tayo. Yung alin ko yan? Ha? GoPro? Nandito. Ula! Ano, umpisa na tayo para matapos na yun. Hey! Helmet, hey! Tapusin mo namin yung Akatsu. Para matapos na yun, madali. Magulo na naman. Sige lang. Wala ka tutulong, no? Maligas. Hello! Hello, Joel! Sabi ni Kuya Jojo. Kuya Joel, hello daw. Thank you po! Thank you, thank you! Hello po. 59 minutes! May 10 minutes pa tayo! Pag marami po kasi nag-ano, medyo matagal yung minutes. Pag maraming nagko-comment. Ano? Hey! Hey! Yan. Eh, punta lang dito namin, gagawa ng vlog. Ingat, tol! I love you, tol! 1, 2, 3, go! Ato sa Ate Bidang! Nag-asma na naman niya! Birthday girl, pasok! Sayaw! 50 minutes! Ito naman pag naglalag na laging nandito rin. Gusto maapakan. Pero gusto lagi lang yan. Hey! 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 Oh. Thank you po, thank you! Nasa bahay ko, Kuya Jojo. Naglalagay ng Maga! Maga! Hoy! Hoy! Meron pa! Hindi natin nakikita yung mga... Dito may nagpalipad-balap. Sabi mo, Kuya Jojo, nasa bahay si Kuya Bobby. Nasa bahay po si Kuya Bobby. Ginagawa po. May ginagawa. May nagpalipad dito. Signature. Ito. Hindi natin nakita. Oh, Giron! Mechanic, salamat! Salamat Sa po. pakulay. Ba't di na, heart? Pinutin mo nga tol. Kamay mo. Hindi ko ma-heart. Ay, wala yan. Thank you, thank you. Thank you. Super ganda ng bahay mo, Migan. Napakaganda talaga po. Malakundo, bahay ni... Pero guwapa sabi ni Kuya Jaime. Oh, dito po si Kuya Bobby. Dito, Kuya Jojo. Kuya Bobby.
Sumayaw na, sabi ka Jojo. Sumayaw. Hey! Hey! Yan po kasi kami gumagawa sa kanila ngayon. Oo. Pagkatapos ng live, balik na ako doon. Tapos mag-i-edit. Yung GoPro ginawa na ni Kuya Puloy. Just 8 minutes. Oh! Hey! Hey! Ato doon! 8 minutes na lang! Ha! Come on! Hello, Bobby. Congrats sa inyong dalawa. Palas, ano sabi? Palas yung pangbahay. Yo! Salamat, Kuya Jojo. Ganda rin ang bahay mo. Maya. Ayun, bidang. Kuya Jojo, sa lahat ng sponsor. GR, magana. Sayaw ka chin-chin, sabi ni GR. Makbal! Si Kuya Bobby pala kamos. Hey! Hey! 54 minutes, may 6 minutes pa. Hey! Hey! Parang masarap sa mga gawin ito. Hey! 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 6 minutes! Malapit na! Atit! Kuya Nuli, ayaw ni! Chin-chin! Signature daw! Oh, signature daw! Signature dance mo daw, Chin. Signature dance, sabi ko ano vlog. Hey! Hey! Malupit yung signature dance yan Oh. Chin eh. Yan, malapit na! 5 minutes! Oh! Oy, salamat. Ate Cherry, thank you! Salamat Umabot pa. sa pahabol. Ate Cherry! Thank you! Gagaling ka, Kuya Noli! Sabi ni Ate Marie Chris. Thank you! Hindi ko man magamit. Wahahay! Love you, Kuya Noli. Go, go, go! All right, sabi ni Tim David. Kaya Puloy, pasok! Ate Cherry, biscuit well, Kuya Noli. Pasok, Chin. Pasok, Kuya Noli. Chin. Signature dance, Chin. Pasok, Chin. Kung sayaw mo nakaraan. Signature dance. 1, 2, 3, go! Hey, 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 hey. Pasok! Let's go! Ate Cherry. Pasok, Chin Chen. Kuya Noli, pagaling ka sabi ni Ate Jenny Vlog. Ayan na po, papasok na Chin Chen. Ayan na. Ayan na makikita ni Kuya Jagger. Ni Kuya Jojo ang kanyang sayaw. Napakalupit. Hey. Ayan. Hey! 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 Kimbot. Sige. Ikimbot. Sige. Ikimbot. Sige. Magbal! Ikimbot. Just 3 minutes! Ikimbot. Sige. Yan. Sige. 27 minutes. Ikimbot. Ikimbot. Maraming salamat po sa inyo lahat! At malapit na tayo mag-in! Sige. At kung sino man Ikimbot. sumunod dito ang live na to, pasok na lang kayo! Sige. Ate Cherry, sabi ni Tol, Julius! Kay Julius, thank you! Kay Juju, thank you sa lahat! Kuya Jaime, thank you! Kuya Juggernaut, thank you sa lahat po na nagpakulat! Ate Jenny, sa mga nag-tune in! Thank you, silent viewers, thank you! Amo! Sabi ni Kuya Rocky Bulina, si Kuya Katso pwede na maging DJ. Ayan, maraming salamat. 57! Malapit na! Mag-end!
yung i-editin natin ngayon. Mbak. Wala nang tulugan. Edit lang ng edit. Kuya Joel, sarado yung pinto. Oy, Kuya Jagger, ayun si Yo, Kuya Jagger. Jagger. Nakasilip lang sa atin, silent viewers. Kagabi, Kaya ano mag-kira oras na mag-comment. natulog? Ayan, I love you, Kuya Jagger. At yes! Ayun, ito na po. Hey! Birthday girl sa'yo! Ayun, Kuya Jagger. Hey! John the bed, hello! Yo! 130! Yo, malapit na! Yo! Ikaw naman! Andres Dumilador, go, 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 Chin, galing sumayaw! At kumanta! At hit penal! Yun, malapit na! Yan, galing ni Chinchin. Ayan po, mag-out na po tayo! 59 minutes na! Ayan po! Ayan, bye-bye! Bye-bye! Thank you, Next thank you, live, thank you! Kuya Katyo. Bye-bye! Baka maano tayo?